Yung sa deliverance po ng bahay, tanong ko lang po kung ang maari po yung mag ng bahay is ang padre di pamilya po or ang ang nanay po. So what if po kung ang ang tatay at nanay po ay natatakot po to perform deliverance, pwede po ba yung anak or pwede po ba ako yung mag-deliverance po ng bahay? Uh, o na bago isagawa yung deliverance ng bahay sa may-ari, dapat i-evaluate din. Kaya may, meron din diagnostic interview. O na, yung bahay na i-deliverance, wala bang nilibing na mga bariya sa haligi? yon dapat i-evaluate din ha. Wala bang inilibing na bariya? Bakit? Ayon kay Bishop Marvin Masida, isang practicing exorcist at kaanib ng Philippine Association of Catholic Exorcists. Pag merong bariya na inilibing sa haligi ng bahay, kailangan talaga yung hukayin bago i-deliverance ng pare. Pare talaga, mag-deliverance sa hukayin ang bariya pagkatapos kung makuha na kahit simentado, kunin talaga yon bakit kailangan kunin dahil yon daw ay kasunduan kahit hindi alam ng gumagawa kasunduan sa may-ari at sa fallen angels na sila ang magbantay sa bahay at magbigay swerte kaya kailangan hukayin yung kasunduan yung testamento at kailangan gibain ang kasunduan yon ang sinabi ni uh, Bishop Wendel. Marvin Wendell. Uh, Ma Marvin Masida Pero Wendell yes. ang, ang kanilang ano dyan reklamo is makapal na yung simento daw uh, eh kung ba, hindi wasak yung buong bahay ah uh, di naman mawasak kung ah, uh, hanapin lang ang ang yung bariya na nasa haligi no uh, e kung hindi daw matuntun yun ang problema dahil hindi Ayan. nakuha yung kasunduan. Basta yun ang rolling. Ayon kay ayon kay Bishop Marvin Masida. Kailangan talagang hukayin at gibain upang magiba ang kasunduan. Yun ang dahilan sa ikalawang hari kapitulo 23 versikulo 15 na ang mga diyos ay winasak at sinunog. Oh kailangan munang gibain ang kasunduan. Pagkatapos magiba at mahukayan, sabi ni Bishop Marvin Masida, unang gawin, i-break ang konsekresyon ng bahay. Ang suot ng pare ay ang estola color violet. Pagkatapos, i-deliverance ang bahay. Lalo na pag may naganap na padugo i-deliverance ang bahay. At pagkatapos ma-deliverance ang bahay, palitan na ng pare ang kanyang istula na violet sa color kulay puti na violet, sunod na ang blessing. O, yun. So, kung nablisingan na ng pare, yung may-ari ng bahay, pwede na siyang mag-deliverance gabi-gabi kung na-break na ang consecration, Yan po, Bradjando. Okay na po. Salamat po. Na-clarify na rin po. Thank you po.